kay kining akong kigamit. Giwala ko kini sa iyang panungtunan. Kay mao kini ang iyang gitagak panahon na karon sa tingan kalaglagan o panahon sa pagpamalandang. Dili na mo mag-agtas. Ayaw niya siya nakasabot ka. Kaya kung musukot siya, daghang kalaglagan, kamatayan, basi madamay ka. Kung musukot po ka niya, nanong nain ani. Ako ang nagsubok kaniya. Kay kani adto kontak ka na, nako yanyo kaniya. Apan may gumaon man siya, iyang gipugnan ang espiritu. Ayaw niya, pasok ka ang akong gigamit. Ala ang espiritu ka. Tanaw, mausab ang iyang panagpay. Mausab sama sa akong panagpay. Kay haron, laglagon ko ang mga laglag. Kung aduna may namatay kaninyo, adunay namatay sa mga tao. Ako ang nagsugo sa mga tao na mulata. Kay dili sa kalibutan, ang dapig sa dautan. Dapig kayo sa dautan. Ang dapig sa bayan. Dapig kayo sa bayan. Isultiin niya ang mga katawan. Ayaw ko na siya nagbuhat-buhat ni daghan pa sa iyong kaugalingan na kamu pa'y bumando sa dulo. Ako ang magmando kaniya. Nagpaulipon siya kanako. Suntian ko ka. Kung ulipuno ninyo kini akong gigamit. Ulit mo na ka. Sayawa. Nakasabot mo ka. Ang timailan na ulipon ka mo sayawa. Musuko ka mo kaniya. Maigok din ka mo sa iyang bali. Ugmao ka lang ang hait na tumoy sa sukan. Sinumbumi niyo pag-aya. Mukomedya siya. Mo istorya siya. Diba aduna siya. Maikot. Makabalo baka. Bisan komedya. Isang unsang mga komedya. Sa katapusan. Mo igok yun siya. Ayaw ka mo kaluhan. Kaya suntian ko ka mo kinahanglan kaya nga mo init yun siya. Kaya kung dili mo init siya, mo banas pagsulti ang mga datang. Ang kanang naggamit ka na ka, na himong halagtan kung mapaitas ka. Laglag ko. Laglag ko. Kaya ipadala ko ang ilang mga amay, ang yawa. Kung kinsa ang magpatas, magpasikar pa, magduhan, muani, sasama niya na, kay nagduwat siya, tingmanan ko, panimastan ko sila, ang musuko sa akong gigamit, madawat niya, ang akong kasuka. Musa, ayaw na ka pamugos sa mga tao na dili gusto ko kaniya. Kay adunay, umaapat na dako sa
pinakanak ug mao na ng panahon na magsigig sampit kanak ang mahadlok sa kamatayan. Labi na ang nahimong adunahan sa mga gipangalan nga maubutang langit. Ayaw gid kini ninyo kalimti. Kay kung malimot ka mo ini, adunay may tawag. Adunay may tawag. Ako ang Ginoo naggamit sa inyong kaliwat. Angay kayad ka mo, malipay ka niya. Angay ka mo, magpasalamat ka niya. Kaya ang dili mo tuo ka niya, dili makaabot sa inyong agtuhan. Ang bagong Yuta, ang bagong Isabel, kay budang-budang. Adunay may tama, mo sila masunog siya o dili makaadto sa iyang adunan. Inumdumi pa kayo. Anak, ako sa langit. Siya na nagpawatod ngayon tanan. Siya ang nagpawatod ngayon tanan. Ang amin sa gamhanang pari. Apan, kamo ang mga nino kaniya. Dili sa pari sa mga libeta nga kinaya, kundi sa iyang kinaya. Sultiin ninyo ang inyong mga igsoon nga naakdini. Paningkamot ka nga dili siya masuka, dili maglakat. Ilan niya siya nga masuka. Kanang ako pa niya ang tanan ninyo mga salam. Dili niyo mabalaan siya kung musuka. Apan kung mabalaan niya sa musuka, mauna ka na ang pinagkainit niyang kasuka. Dili na siya magapasan sa inyong salam. Kiniabot ng panahon nga gitagal ko kaniya. Apan, kung magpahuyang kining akong gigapit tungod kaniya. Nakabalo na ka. Unsa ang batas. Ang batas sa amahan. Ang espiritu para ibara ni panagsabihan, mata sa mata, espada nga duway suwag. Kung unsa ang inyong gipukas, maurusak ang inyong anihan. Salamat kaniya kung malaman ka. Apan, kung dili ka mo malaman, nagsakit kaniya. Wala ako. Nagsulti kaniya. Kung pagpasalamat sa makaran, usulti ko niyo nga malinahan. Kung kontento na ka na, abay, kung dili ka mo kontento, dili ka mo malinahan. Kaya adunay panggaw nga hait kung tumoy nga suka o espada nga duway sukat. Kanunay sapsap sa inyong kinaya. Isulti kinaya. Isulti kinaya. Kaya ako,
ang Ginoo karon, ang espiritu ning lanok kay kining akong gigamit. Giwala ko kini sa iyang panungtunan kay mao kini ang iyang gitangkap panahon na karon sa tingala kalaglagan o panahon sa pagpamalandang. Adunay sangangan ng mga patnang kini aron mamugagdagan. Kaya ang mga sangang wala gibunga, wala gi makita sa buwan. Paglan, pagitampag sa kalayo, naway pagkakalaw. Ang kanina, ibig ko kanina. Kaya sa paglakan kaya akong kami. Sulod sa tulong kami nato. Kay muli ang kalipatan. Kaya ka mapagsara. Kay kung muli kami. Sulod sa tulong kami nato. Muli ang umumpan sa kalipatan. Pagdamlo ka ang kinasikas na di makalihok siya sa doon na lang kami nato. Pagdalaw kasiganda. Guarintes. Sigunda lang. Pero ka ang nagalihok kung nagasanga. Piligid ka sama sa akong ikamin. Dili makapagaw sa iyong lawas. Pero kanunay ka mamantay. Mga nabugatan kini akong ikamin. Nakot ka ang waras. Ngati kita ka. Kau naman ang dili muli ako. Kaya kung makalihok ka,
gamay lang ang iyong badawat. Tulo, kasi kami nata. Ayaw din ka kaya. Bisan pagpamilang sa inyong anak. Doha kami nata. O 15 segundo. Isa kami nata. 35 segundo. Anong kamot na dili ikaw magaya. Aron aduna pa. Mari. Isa kami nata. Ug 6 segundos. Baik segundos. Seis segundos. Humana. So, up. Let's go. Pamalan lang ka. Pag-istoryahan ay ka. Kung masunti ka, musta naman. Nakalihok ba ka? O wala. Ang mamaka. Makita. Kumpiyansa siya. Igugma, taura. Igugma ang iyong asawa. O asawa. Taura. Ang iyong bana. O mga kung magwali man ka sa kalibutan bala ang kasulatan, ayaw na pagwali mga babae. Amo lang isip din ano man, kasagaran mo, patas ang babae sa lalaki. Isip niya sa panggobyerno sa Dalas Balaod. Kaya nagsasalig mo niya po na sa mga pari, sa tabang, sa pastor. Kaya nga, bawa mo niya po na sila. Ngayon ka sa palit ang state sa simpan na tungkol sa naandan mga pagtulog. Hindi lang mabadlong ang mga kurakot kay dito na.
Musubot na sa mga pari, mga pastor. Mga nila sultian, hukban mo sa mga pinag. Balikan ko, ang pare, mau ang amahan, ang madre, ang mga babae. Wala ko magwali ganit ka sa balaang kasangatan. Labaw yun ang lalaki. Muna nga na ay madre, na dili mo pakala mga maghatag o niya. Yes, tama na. So, karon to is na. Lahat na. Sige. Kung maingon po na pailain. Sige. Tanawa ang babae. Di ba naagi kulang sa uray? Naay kulang sa uray. Muna magminyo dito siya para mangita siya sa iyang ilugan. Tama? Tama, no? Muna, magminyo siya kay mangita siya sa iyang ilugan. Dugangan na sa nakita niya nga ilugang munang gasahan siya kung bata. Kay ang babae ang hugas sa sana ang anak man. Isip ka itong dilit anak mo. Muna, biblikal na lala sa Biblia. Umamin niya ang babae ang hugas sa sana ang anak. Kaya ita sa dugang. Kaya, kung tawahan na mo, magkatawan mo. Pero ana-ana sa Biblia. Ang mabagitan sa busok sa lalaki. Kanawa na abay mga apostolis mo. Tama. Naalay magpapindok ng kamay. Sa kalibutan. Kaya lang, ako isulti ninyo, kamo po mga tao na makadungog niya akong isulti. Naaraman ko, maadlaw, nasusuri na alam ko. Doon mo na ako upang utana. Paubos lang mo sa inyong kaugalingan. Tuta, hindi man ko pahambog. Kaya kung nagpahambog ko, niapil ko mga politiko. May sulod ko kaabag, naggamit, nagulit ko. Sibahan. Diri wala ko nagulit ko sibahan. Dito luan ito. Agay mo gamit sa kuwa sa una pagali na akong mga agi, akong mga ihuat, ang kunon galing nila nga para sila magpatas. Pwede magamit ko ninyo sa pagwali sa bagdebate. Kaya akong isanti. Pero ako dito. Dili mo ko gusto. Umuong ko. Alam dyan. Yun na una man ako nga labaw mo kaalam. Busa kung unsa na ninyo, ayaw mo kasukok na may yan. Kaya nasukok sa po. Wala mo ba mga tao ng suko na ko nagbasa na ko sa una? Wala ko na sa simbahan. Wala ko mga kinayaan. Galo. Wala. Di pa karong inyo. Kaya unang sala ang pangako o pagkamakalipasan. Kaya maigo magod ang tao nga maigo sa kong gisulti sa antik. Isa ka na hukman mo sa iyong mga pinago. In general na naigo, bisa ka mga politiko, ang mga nangawat, mga nangawkong. Abi ninyo sa dagan sa itong kalibutan, sa itong politika ka, ang tao mo po nagtigo sa mga politiko ng mga awat. Wala po si Kristo sa unang ipatay po sa mga tao. Kung di anas ni kay Paskay, wala man, disulti mga tao. Mga pagkaroon. Nawawat ang mga tao, tungkol sa mga tao. Kaya wala po disulti sa mga pare, sa pastor, na hukman ka sa mga tao. Kaya kung disulti yung tani, wala yung mga orakot, wala yung mamakat. O ang naanamunuan, nagbasa sa sulat isang Pablo kay Timoteo katamang kasunod. Kaya ang atong templo ang atong mga kasunod.
So, anytime, malagadala ka sa simbahan ni Kristo. Manong di ko isip sa mga pangulo na dalas na dito. Kaya na kung salagyan ang pare. Kaya nagtuo mo sa inyong ama na naglingkod lang sa lingkuran ng pinasilungan. So, ipatay ang balaod si Kristo. Si Pedro. Magmamina lang ang mga tao ni Parino kung mataas pa, na-extend pa ang kalibito. Hindi pa mo suko ang kalibito. Basta ka mo mga pare, kung nagtuon ng gibuan, nabasa mo yan, isang tinihukman mo sa mga ito. Tingnan na dinila mo, dili mo makaluwas. Dili makaluwas ang sakrament ito. Ang paan, dili makaluwas. Usabot yung pag-antos. Kaya usulot mo kami Kristo. Sa unang panahon, pari, kay si Kristo na strong na ito. Pagkalawa, wala mo kakita sa inyong giingon na tuwa na sa langit, wala mo kakita. Ako na kakita. Nagsalig ginoon ninyo. Wala, puling lang ang atong kakuhan, puling lang. Ayaw mong ingon na makaluwas mo kahit kamo na kung sa langit. Ang naingon na tuwa na siya sa langit, nagpakanaok sa Diyos. Dali mo. Kung nakasala mo ay nagsupok. Ada bilang pandungan ko kamo. Kaya sultian ko kamo sa maturan. Kung nadlok mo, internet. Sige. Gusto mo ba kong kita? Oo. Dali mo. Pero kung dili mo, kadayan mga pastor, mga pare, mga vloggers, bukong sa inyong libot. Padayan. Wala ko naman dong wala ko. Kaya mo man na iyong gusto. Bahala mo. Ako, isulti lang yun na ako. Ang tinood yun. Isulti lang. May interesado ano. Mayo. Pero ang tao, wala interest. Wala interest. Sa pulong sa Diyos. Kaya nag-interesan lang. Na ang Diyos may gugmaon. Isang lautan ka. Di pa sa ilo na ko sa salamat. Salamat ka na. Bakak na. Inisip ka. Bara-ibara ng Diyos. Bulagdag sa mga taong dagdagan. Kung sa iboton sa mga, kanatag, si Kristo, ipadala, naana sa ako, mga pare, naana dito. Katong ipasaopan, tapos dala ni Moses, padala niya, ipatay na po yung bugtong anak. Niya karon namatay ang bugtong anak. Niya magay, kasaad ang bugtong anak, libuan ko to, gusto ko to. Niya karon, kaya ipatay ang anak, unsay buhaton sa angan. Kung wala na sa Biblia, hindi na ko makakon. Pero kung maingon mo thumbs and mo na sa Biblia, bright mo. Nakabasag rin, magbabasag rin. Pero maingon mo, wala na sa Biblia, magbabasa mo, di mo kabalong mo basa. Magwawali, di kabalong mo wali. Si buhatong samay. Bara-ibara. Kung saan di pugas, karon sige mo magpugas. Kung pagka mapaitas, Diyos mo, makamumay noon. Ang naglingkod sa lingkuran ng pinasilungan. Ilisan sa inyong pasilungan. Salamat. Nakakita ka. Ayaw pa buta-buta. Unya kung si may tapo nila. Ako agani mga katawan din. Ikaw ulaw pagani ko nila. Dili pagani sila masulta. Mao na karong panahon, anak. Daga na katalagman. Wag ipaila ko. Ngalimbalik na ako. Gikinanglan ka na, anak. Kinalang init ka na. Ang mubato ka ni mo. Laglagan ko. Man. Matuman yung pagpat. Bara, ibara. Ngipon sa ngiban.
kung unsa ang ilang gibuhat kaniya. Buhatan ko kanila. Buhatan ko kanila, anak. Buhatan ko. Salamat ka na mo. Ayaw pagpugna. Ang imong nakita ug nadungog. Ibutang ka na sa butanganan nga madunggan sa tanan. Ayaw taguin o taklubi sa gantakan, anak. Nakakita ka ug naghimala ako diha kanimo. Naghimala ako diha kanimo. Salamat kanimo, anak. Pasala pa man. Pasala ka. Gagaya mo ko na silang maulo. Pasala ka. Sige ko gangyan niyo. Pasala ka. Oo. Isulti na ako nila. Isulti na ako nila. Bahala kung sa mga ito ka. Isulti na ako nila. Isulti na ako. Isulti na ako. Walang mga tao, nagkatuon sila ni Muhammad, di ba? Pero nagkatuon lang sa tawanon, wala sa espiritu. Nagasip-sip ka ni Bolto, nagagamit yung ibalaan. Larwasyon, ay mong ibalaan, ilang itong gamit. Kung mga dinaganin ng mga anak ko, nag-uulagi ng mga anak ko. Hindi mo sila malinaw na ko. Tungkol kaya nagsulti mo gusto matuoran na doon na sila itong gawasan ng mga ayo, mga tininggawan sa mga balita. Kaya karoon, hait mo kumanulti ka ng mga pare, maigo man ako, mga pastor po. Nagpataas silang kaugalingon sila naman ito, nagpatudlo dahil bayan sa balaod sa Diyos, di ba? Di ba ito magpapasahit ang mga tao nila. Higilapas nila amahan. Sila na may nagpaaman-amahan. Sila naman may-ari ang pinaglingkod. Masama naman ako. Dagan pang katalagman. Wala yung problema. Kung ino sa dagang katalagman, sila yung anak sa mga tao na nagwali. Kung ino yung mga tao. Basta wala akong labot na. Libuhatan ako ang tanan-angan. Ako silang sa dili. Pasa isultin ako. Kanang nagbaton ako. Ang mga kuwan kong saod kayo. Kailan na sila na ako. Basta, pili na sila magmahay kung sa mga tabo. Kaya balik sila silang pagtuntong. Nakatulunan na sila makalas. Kaya may bakit naman. Tama ba niyo po? Nagpadayon, may noon sila kagahit silang ulo. Nakailan sila na ako. Naghimala ka din sa ko, ma-reflect ko. Kita nila ang panagway na ako. Minsan ko tingnan sila. Pagpalayo na ako. Pag sa ilang ingon, kaya ko isuot. Dili pa niyo, kakulto ko. Dito sila di ay nagabuhat. Nagamit sa imong gibalaan. Gamit pa sa cross. Gusto lang patin ka. Siya, wala na ko labatan na nila. Kabangan ako kung may pa lang. Pero, kapatan. Kaya mga lato. Kaya na ipagalagi naman. Kung di sila mukagahit, kaya maigogit sila. O, dahil nga dato gilisod man. Ato, mika sa labing oras. Dito na sila mo suborno para ng mga gobyerno ka na away-away. Wala dili mo ko sa mga. Lain-lain man sila mga pastor, mga pare. Kaya lang isuborno man. Lain-lain sila ipabisin. Sige na, lahat pa nga tayo na. Pinong Jesus. Kasi magkatintal po niya ako ang mga tao dito. Napoy na kayo ko. Wala ko kapoy sa akong kagalingan. Yung kapoy ko sa pagpanod lo, nga ako pa'y nangingit sa ilang. Kapay mo doon, padungdong, pero di padungdong. Basta, na ako'y katawan ako din eh. Ayaw ko sa kalinggo. Ang gusto lang ako.
magpaabot ko sa pagdala sa mga ngayon. Katong paanak na pastor anak ng madlok sa silot. Na madlok may noon sila na ako, kaya na ako lumulot Trinity. Mauron. Tungo padayon na. Padayon mo diya. Kangkaan na ng pad. Kilala po mo ang ikabulanan. May kaparehas mong Lazaro niyo. Malamit mo. Bahala ko diya. Basta ang akong gisultihan ka na. Wala na na po bitaguan ang nagtaman. Hanggang tumain balik.